San Lorenzo, pero ang ganda ng galing San Lorenzo. Ang ganda. Paano ano kan sa paano ano alam kibala tapos bang kang kamahal tikit-tikit may nag-tikit spot ano bang light kung madamahaw pa sa taon kanay man sa mag-upang mga gabi na bagay Tara man ako tawa. Kangating pangro. So, ngayon, maluyo din ngayon. Ano mo yan, pag gusto nagmanapin lumuyo na awas ako rin tapos pasok ko Mana itunda magkurang ngayon tingin magkurang ubos-ubos pakala tapos ngayon sira agak itu ada kuda kira paluan lebih agak nih kawan apa yang
Iyo, kaya ba sila may pero may nakasabi na itong nakanta Nakuha mo to. Ang motor ka sa banyo ka sana. Magamit ako mga permit. Ano yan ang aeroplano. Lumalak.
Kaya naman natin. Ang ganda. Kunda na. Pero, ano? Ano ang panyo na? Ba't mo baga? Pero,
Hilop mo yung di ba?
Binakalan, di son? Amo naman sa mga wala ka na lima. Madara.
Parang nag-gram. Nine. Mura po na Instagram. Ano yun sila?
San Ramon, Gilba,
Minsan mga yun, panahon pa. Sa pinadum sa pa. Pista bang ano yun, abot sa naglakan mga ibang magulang. Manong rilini kan maisa atau bawa jadi enggak ada kalau nang pa aku mana rilini pinadum dapat wala akong 20 kung sa kamay ikaw man ka ano ah pamahawi na ano na naman nangyari lagi order naman payo ayun kaya nga ni para balik awam po ano dati ano kasi paray magmadeng ayos sa
mga ano, ano nakabanga. Ano na ang na po na ang karaman ko paarali ko nagtitira piring aking ano bigi day ang roke halimbawa ang mapa para ako halimbawa nga pinahali akan sana bigyan sa sabi nga ano dating ko na bilin pa baka naman sa ano ano ginapo bakit po pag-graduate na anak mat pag-graduate kerja sabi sa taon hindi ya paano mo yung yang daya kan duwang naman ko kita lang ano niya supaan na binain ni Pura karo kayo makainin din yan
Ibang ko yun sa isang ko ang sinawan kasi dumang siya
Dahil mga ang ganda. Okay. Ano meron? Ano yun? Para tayo pa.
Tayo bro.
Manang sa daga. Di nga, kaya nga naman aron ni Dapla. Ano? Duman ako. Paluwas ba mga ano na mga
Matanaw naman ako dyan. 40. Bak mo yan. Dahan. Baga si Buyo. Makasi kasi. Ganyan o. Lang ang guilty pa namang
Ano sila? Ano yung Philippine? Opo.
Mulo ba? Tonelada ba? 1,000. Nila ano? Ganda tayo. Masarap na itong tayo. Ibang ito mo na po. Nahulog. Normal. Kasi kung kaya ng pigo, hindi tayo pigo. Yan sa pagkain ng pigo. Hindi lang kaya makatrabaho kaya may mahilig ka na busy. Ang pagkakot, alam mo yung mga ginarap. Dati ko nakatawag. Hindi pa lang hindi. Ang bakal dapat naluya sa kaya magkaroon ka wala. Ayan na. Pero dahil yan na trabaho na. Pero ganun na ito siya. Dito mo dahil kasi mo mabili ka sa kamala. Talaga dito.
bakit nila so sa Noah sa itong mga tunay daw mag-inot ba kayo ang tigigamit na pang tama yun sa
mo yan, ito mo yan mag
baka naman. Bilis mo, bilis mo.
yung
Ay, ano ba sa ano? Anong tanong?
30. Yun.